Hello there! Oh, ayan na ang continuation. Oh, kala nyo tapos na yung video ko. Hindi pa. Ito nga, next day, bumalik ang ating replacement. Titignan natin kung papasa na po sa atin, no? But anyway, nakita nyo naman, maganda naman yung kanyang yung kanyang shade, right? Parang wala lang. So, titignan natin ngayon kung hindi na dispalinghado or ruined. Ewan ko kung yun yung English nun. Ang ating foundation. Ha? Di ba nakita nyo na nakaraan nakaano siya? So, again, it came from Il Makiage, New York. We're gonna open it again. Bago to, guys. Buksan nga natin siya. So, eto na nga. Okay. Hindi na siya. Nandito pa rin siya. Hindi pa siya bukas. Tignan natin kung tumapon uli yung laman niya. Okay. So, para naman sabihin ninyo na hindi ako nagsisinungaling, talagang pinalitan. Ito yung isa. Ayan, oh, hindi ko pa siya ginagamit kasi nga, it's so dirty. Balik ako ulit na putol, ayun na nga, sumobra na daw ang aking mga storage. So anyway, ayun nga yun yung dati, oh, diba? Hindi ko pa siya ginagamit, oh, yan siya, oh, bawas na. So pinalitan nila ng bago, sana hindi siya butas. Ay, sana all. Diba? Ayan, ganyan dapat ang itsura niya, malinis. Compared to this one, oh, dirtiness. Pero at least nakakuha tayong libre. Diba? Isipin mo guys, $40 yung isa niya. Diba? So ngayon titignan natin kung nabubuksan niyo ang kanyang nabubuksan siya. Nabubuksan ba? Wait! But wait! Parang ayaw na naman bumukas. Dali lang. So, ay! Oh! Ganyan yan dapat. May pump. Okay? Kasi ito, pag binuksan mo guys, hindi na bubuksan yung pump, nabubutas siya, o diba? Ayan. So anyway, mabait naman po yung customer service ng Il Makiage. And of course, susubukan pa rin natin siya. I wore it for like 8 hours. Maganda yung coverage niya, hindi siya makate. Make sure you just put a little bit of primer bago ka maglagay. Ako hindi ako primer. Hindi conditioner sa ulo yon. Moisturizer. Yun. Lagyan nyo ng moisturizer. So, again, Il Makiage in the United States from New York. Okay? It gives you your actual shade and it's very, very light. So, despite dispalinghadong shipment, pinalitan naman. So, we're good to go. Okay? Your free trial starts again. And then, after 14 days, they charge you the full amount. So, pwede nila akong i-charge ng full amount. Actually, this one restarted. Canceled all mine now. This one restarted for 14 days. Today is the start of that. Okay? So, yun na nga. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed ang mga kaartihan ng inyong kapusa. Hello there guys! Ako'y nagbabalik. Ito ang continuation.